Tabi, tabi, tabi. Oh. Kailangan. Sabay, sabay. No, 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 no. Ayun, so what's up mga ka-journey? Nandito tayo ngayon sa Mabini. Ayan, oh, mayroon tayo. Ayan, oh, hi kayo, hi. Ayan natin kasama si Mayor Colin ng Mabini, Pangasinan. Yes, sir. Ayos. Sir, thank you, sir. Ayan, dami nila. Oh, palakpak, palakpak. Ayos. Ayan. Oh, sigaw muna kayo, sigaw. Oh, sigaw na, sigaw. So, isang journey. Punta kami sa napakalayong motor show. Ay, dito lang pala. Manggugulo lang kami. Marami na tao-tao eh. No, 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 no. Ang dami ng tao. Baliktad yata, baliktad. Alis muna kayo, alis. Tabi muna kayo, tabi. Tara. Oh, ang dami nyo. Hi kayo sa camera. Oh. Tangin. Wala na. Picture tayo doon. Picture tayo. Oh, dyan kayo, dyan. Okay. One, two. Ha? Sticker? Mamaya. Dudumugin nila tayo. Kala ko tatlo lang tayo. Biglang dami natin, oh.
Dito kami ngayon sa motor show. Kasama ko yung mga tropa pips natin. Look-alike. Boss. Hindi, wala tayong pera. Mamaya tayo lalaban. Ha? Oh, ano? Ha? Wala tayong sticker eh. Mamaya, lalabas na. Bomba na lang, bomba. Bomba ba? Bomba. Boss, bomba daw yung ganun, no? Oh, Boss, bomba daw yung ganun, no? oh. Gusto yung bomba? Kanino to? Di ba kanila ano to? Kaya na yan, kay Boss Adolf, Oo. taga Burgos. Ay, Boss Adol. Sinama na rin yun, hindi no? Dapat sinama na yun, no? Oo. Panalo. So what's up mga ka-journey, nandito tayo ngayon sa Mabini. Ayan o, mayroon tayo. Merong ano, motor show. Ang dami nating kasama. Akala ko mag-isa ko lang dito eh. Marami pala. Ayan o, hi kayo, hi. Panalo pa sa bomba. Ayan o. Ay mga ka-journey, kasama sa car show. Daming trophy. Taga Burgos na yung may-ari. Tabi kaya, tabi sa video natin. Ayan, ang ganda. Meron din doon mga ka-journey. Vigo yata. Hindi ko alam. Pasok na tayo doon. Ay mga ka-journey, oh. Ang ganda ko to. Hindi ako makagalaw. Dami mga alaga eh. Dahil kong alaga ah. Huwag kayong lalayo ah. Eh mga ka-journey, hindi tayo makakilos ng maayos. Sama ako. Sama kami, bipitik kami ng mga motor. Ayan. Papasyalan natin yung mga motor dito mga ka-journey. Ayan oh. Ayun o, maniniyot si Boss RD. Ayan. Ayan ang pinuntahan natin dito. Ito pinuntahan natin mga ka-journey. Go! Kalma. Huwag mo sabihin, nahanapin ko kung nasan yung factor na pwede. Relax lang, relaxin na tayo. Gusto mga kanila, pag-ibig ako dito rin, huwag mo kaya po na mga pag-ibig, susunod ko na kayo yung bumita. Huwag mo sila nakita. Sticker! Mamaya, bigay tayo mamaya. Gaganyan ko. Ito. Sniper. Tabi dyan. Ayan. May ilaw pa yan, may ilaw, no? Ay mga ka-journey, marami tayong kaibigan dito. Shout out daw. Ayun. Patra. Hindi ako makabidyo dahil sa inyo eh. Ayun, ayun. Makulit. Ayun. Shout out mga bossing oh. Ayan. Sir, paano naman kanina? Ay, ayun oh, shout out sa'yo. Out sa'yo. Yan naman, katakaw ng manok yan. Tambutso. Ano yung tambutso? Ginawa lang na ano. Ayan, kasama. Ayan o, si Boss Justin. Ilan kayo ngay? 11. Panalo na yan. Oo. Iuwi natin yung malaki. Tawag ka na o. Idol. Mga idol, shout out. Shout out po sa Tyreb. Stone Alaminos po. Alaminos, shout out sa Alaminos. Sticker po, sticker. Quality o. Kami dumugin tayo. Ito lang po. Meron ako, dumugin tayo.
Rose Journey. Ano pangalan ko? Alam nila. Alam nila. Alam nila. Ang pala ko Sara. Rose Journey, Rose Journey. Ano pangalan mo? Rose Journey, Rose Journey. Ayan o. Hintayin natin dumating si Boss Jolly Vlog. Saka si Boss Fred. Shoutout sir, shoutout. Shoutout sa mga ano yan. Ayan, ayan si Mayor. Ayan, kasama si Mayor, sir. Kasama naman yan. Hello mga ka-journey. Ayan natin, kasama si Mayor Colin ng Mabini, Pangasinan. Yes, sir. Ayos. Sir, thank you, sir. Ayan, dami nila. Ayan mga ka-journey, kasama natin ngayon dito si Mayor Colin. Mayor ng Mabini. Ayan. Ayan, marami kasi tayong kasama eh. Ayan. Tabi! Oh! Kailangan! Isa pa! Ayan mga journey, stands, nag-i-stand sila eh. Ayan, naka-stand siya mga journey oh. Ginagamay pa niya eh. Mamaya yung motor naman natin gagamitin natin. Gaganon tayo dyan. Ha? Mga ka-journey ha. Panorin niyo ako. Ayun o. Oh, what's up mga ka-journey? Yung mga kasama natin dito. Ayan, san. Yo! Oh! Oh, tabi. Yun! Oh, palakpak! Oh, palakpak! Ayos! Tabi. Yan na. Ayun, kasama natin si Mayor Colin. Si Mayor Colin Reyes, mga ka-journey. Ayun. Oh, palakpak! Very good!
Ayos na, ayos na. May nagano tayo, palagpak tayo. Ayun mga ka-journey, mag-i-start na. Ayan, dalawa na. Oh, dalawa na yung mag-i-start sa mga ka-journey ha. Oh, tabi. Ito kayo sa puan. Yan. Yan, sapuan kayo, sapuan. Yan. Oh. Hindi tayo mapapangga. Ayun o. Oh. Ah, very good. Yun. Panis! Oh, palakpak! Ayos! Okay na. O, sigaw na! Hinihintay natin sila Boss Fred Moto saka si Boss Jolly. Parating na rin sila. Ano natin? Iba. Doon, pasok. Ah, si Boss Jolly saka si Boss Fred. Doon na, sa may motor ko. Ayan, no? Ando na yung mga kasamahan natin. Si Boss Fred Moto saka si Boss Jolly. Ayan. Bomba. Ayan sila oh. Naka-video pa kayo? Camera. Ito yung camera mo eh. Hindi ka mag-video? May video ka? Ngik bakit eh? Siyempre mayroong sticker yung mga yan. Ayan, baka naka-vlog. Umuulan ka kanina. Ayan, hindi, naka-vlog tayo boss. Huwag kang mag-alala. Ayan. Sticker. Wala na yung mga... Ayan. Mga kasama natin namimigay na ng sticker mga ka-journey. Shout out. Naka-open yan? Open din. So yun, what's up sa mga taga-Mabini? Hindi ako nakakuha ng camera ko. Kasi naulan dito, naulan. Oh, shout out. Shout out. Ito ang lulo namin. Kuya, may ganun. Mga si... Mayor? Meron. Ayan, nabigyan ko na kayo. Ako hindi pa meron. Hindi pa ako meron. So, dalawa lang. Meron. Kaya ako meron. Meron. Hindi ba ako Ayan, kinakausap si Boss Jolly Vlog saka si Boss Fred ng ating
sa iba. Buting mayor ng bayan ng Mabini, mga ka-journey. So ayun nga mga ka-journey, nagutom na kami kaya balik na lang kami mamaya, kain muna kami. Siyempre kasama ko pa rin si Boss RD, si Boss Preb, si Boss Jolly Vlog. Siyempre kasama namin din si Miss Donna, yung girlfriend ni Boss RD. Kaya halika na. Siyempre dun tayo sa pinakamasarap and the best na hitoan dito sa Aaron's Grill. Let's go! O yan, no? Pila-pila. Ha? Oo nga, yan, address mo na lang. Baka sumabog. Ano kami, hito? So, ang dami nyo. Wala na. Sticker boss! Sticker boss! Mamaya. Master! Meron sa sticker. Sticker. Oy, salamat ka! Wala na. Susi na yan. Makinig kayo kung managkinagat na ako. Ayun si Boss Pre, bawa sticker. Wala na yung sticker, boss? Wala na. Wala na ako sticker. Wala na. Boss, sticker lang po. Nini, ikaw na naman. Boss, Tumusunod sila, oh. Tumusunod sila mga ka-journey, oh. Parang masumi. Sticker. Dito. Ayun. Dito na. Tayo. Sige.
Hello? What's up? Oh. Grabe yung pagkakailan. Ay, kayo ba yun? Sorry ah. Oh, naka-video. Magalit sila? Ha? Uus na. Hmm? Oh, dito. Oh, dito. Ito na kasi yung sticker ko eh. Oh, dyan kayo, dyan. Dyan. Ayan. Oh, sigaw muna kayo, sigaw. Wala na. Wala na. Okay, nagre-request yung perons. Nang sticker? Sa malalim perons. Ah, ikaw ba yun? Tayo. Pabongga na lang kami kwento. Awa ka, Jenny. Hindi nila boss Fred. Kuya, paisaw na. Hindi, nakakaya kasi magbomba ta mayroong silang laro. Ilang po yan? Ha? Hindi kami nakuha ng speaker nyo. Tara, doon tayo. Bomba. Sticker pa nga pa, wala kami napulot. Wala kayong nakuha? Bomba na lang tayo. Mga ka-journey, ang dami nating kasama. Ayan o. Oh, subscribe. Ang dami. Shout out. Oh, shout out. Giancarlo. Shout out po sa lahat. Pasensya na kayo. May talaga. Solid supporter, pati babe. Oo, ni Babe po. Oh, sigaw na, sigaw. Wala kayo. Lagot kayo. Oh, wala na, ubos na. Ikot muna tayo, ikot. Ikot tayo, ikot. Doon. Ikot tayo. What's up? What's up? Hello. Champion. Oh, what's up? Sticker. Hello. Ayan, sticker. Kamay na lang, kamay. Hindi ko na ako, sir. Wala tayong sticker, wala na. Ayun mga ka-journey. Marami tayong kasamang bata, nililigaw ko para umunti. Ayun, nabawasan na. Bomba. Kung sino mauna, siya magpapomba.
shoutout ako. Shoutout. Shoutout dun sa kaaway ko na tumakbo. Dalawa sila. Shoutout dun sa kaaway ko na tumakbo. Dalawa sila. Oh, shoutout dun sa kaaway ni ating dalawa. Ayan, shoutout ha. Parang naalala kita, ikaw yung nakapapaano. Naalala ko si ano. Oh, di ba? Tapos siya yung balik, bounce. Sige, bounce, bounce, benta. Ayun mga ka-journey. Pauwi na tayo. Okay na?